Saan na pwede na ito? Oh. Lo. Mayang gabi mga personal. Dahil daw sa itong Bible Journal dari sa dahan ng Padik si Tatoy, si Alma. Dito kinahanglan muna ang pinigler kay hanay na mayo pinigler si Brad Jerome Crastive sa ex-seminaryan niya si Phil Lemonester. Brad Julius Lawas sa mga chapter president sa CFD sa Lemonester sa lungsod sa Sibaran. Ano na itong ang atong ikapambit ng mga kaigsunan itungod sa Juan kining Ebanghelyo nga gitik si Brad E.J. Bohol amigo ni Brad Juan siya ni Jerome kung itanawang niyang gospel kay lahi ko na sa Ebanghelyo ay nasa personal biblical reflection ang tanawang nila mga kaigsunan sa Juan Abril 1, year 2023. 1:11, 45 matulog sa Visayas. Ato masahon ang iyang pamalandong. Ang mga kadaguan sa mga Hudiyo naglaraw pagbatay sa Ginoo kay nangahadlok sila nga midaghan naman ang misunod sa Ginoo sa atong pagsunod sa Ginoo dininuod unta ug sa pagpaagi na siya Diyos maghatag o panalangin siya muluwas kanato. Sumani ang personal biblical reflection ni Brad Alan Javier sa Bohol. Yang basa ni kadadlaw ang buta ni Brad Jerome nga magpasahan man siya. Ikan sa Bohol, Sipde, o ba ni Mars Aho, Dario Inubio nga taga Sibon ni Atunos Bohol si Juan kining Roberto Riverola. So among Ebanghelyo hatagang itong pagpambit na adunay mga Hudiyo, adunay tinguha sa pagpatay ni Ginoong Jesucristo. Naman sa Juan 5:18 matod pa sa walang kasulatan sa Juan 5:18 sa King James Version o sa Latina Vulgata hubad ni Monsignor Yap. Ingon dito nga kay gibungkang ni Kristo ng adlaw sa Sabado, ang mga kadaguan sa mga Hudiyo dako ang tinguha sa pagpatay ni Ginoong Kristo. Ya sa ubang bersyon, kay gisupak ni Kristo ng adlaw ng ipapahulay, ang mga kadaguan sa mga Hudiyo dako tinguha sa pagpatay kaniya. So muna tuman yun kay Juan ang pahayag sa mga obispo ni Bishop Moro niya kining sani ni Bishop Dr. Rodrigo fundamental sa mga Katolik dogma Christ death on the cross. Sige niya kung ucap sa ikuan katan sana sige lamang tayo Brad Jerome kasi ex-seminarian CFD active living estate. So muna nga ang punto diha nga ang kining ang adlang papahulay pinangga kini sa mga Jewish sa mga Hudiyo kay nasuko mo yun ngadto ni Ginoong Kristo kay gisupak niya ang adlaw ni papahulay. Unsa man ang adlaw ang anong gibalaan man nila. May mong basahon ang Deuteronomio 5:15 o sa Juan kining sa kuan mga kaigsunan Nehemias 9:14 kay kining mga Jewish ang ilang gibalaan mao gining Sabado kay ang adlaw Biyernes kag hapon magkuha naman na sila kining
nangandam na sa ilang mga lutuon, pagkaon para sa Sabado, kay mapahuay man sila. Kung mangandam ka niya, magluto ka niya, imong kamatisan, mapantos yun na pagka Sabado. Muna nga sa Exodus 16, 23, mga kaigsunan. Pero lisod ginasundon kay mga kaigsunan, kay kuwan man, higpit yun. Ang adlaw Sabado, mga kaigsunan, gumikan sa kuwan. Brad Aramenes, watching sa radio commentator sa kining sa DYRF. So muna mga kaigsunan nga ang asa mabasa ng higpit ang Sabado. Unya sa adlaw Sabado nanika sa mga katawan sa Diyos na nasa Balang kasulatan sa Amos 5:8 o sa Ezekiel 20 versikulo 12 hanggang 13 kama 23. Yan pa na sa kuwan, parang nagabusar ang mga tao katawan sa Diyos sa adlaw ng ilas ito diyong mabalaan. Pero ang kuwan, kining mga kaigsunan, ang kuan mga kaigsunan, kining usa sa mga kuan, kining higpit yun kay adunay manarbaho sa adlaw Sabado, pagabatuon hangtod ka mamatay. Kay way magalungag magaluto sa adlaw mo ipapahulay. Asa mabasa na numero 15:32 ngadto sa kining 36. So muna usa sa punto mga kaigsunan nga atong panon kining pamalandungan na kining Sabado lisod kayo. Nara sa Exodus 35 versikulo 15 o Exodus 35 2:3. Higpit kayo. Pero muna ningon ang Diyos sa kanang pugon sa Oseas 2:11, mahulunga ang adlaw ipapahulay. Unsa man ipapahulay pa noon? Ang adlaw sa Sabado. So nana sa Latina Bulgat ako ba ni Monsignor? Sa ito ba, kung ang Sabado, wak na pabagati sa pagpugon kay ituman man sa Ginoo ni Ginoong Kristo ang sulti siya ngamahan kada pader ka pahulungon adlaw sa Sabado. Mawala sa Mateo 12, versikulo 1:5, iwagdangan at pili ang adlaw ini ipapahulay. Kaya sa unang panahon ang kultura sa Hudiyo, kanang Sabado, relax na sila na niyaway magpasaan sa angay masunod, kunya walay magabuhat kay mga kaigsunan. Yan sa mo na pagkuhan ng mga kaigsunan nga usa sa mga kining sa may buhaton nga para makakuhan yun. Muna nga ang Ginoo ang iyang gila din man ang Sabado sa Jeremias 17:21 sa Old Testament na diway magpasaan sa panahon sa adlaw sa Sabado ipapahulay. Muna nga si Kristo iyan ang lahi pa isumat niya sumala sa 1:5-9 agadto madunay masakiton naghigda sa banig lantay niya giayo ipasaan among pasunod sumot pasabot na kuan ba counter kuan ni Jesus Christ itandi adunay komparatiba kini wa na pamagati ang among Sabado. Ano man 1:5-8-9 pero sa 1:5-18 matod pa sa Biblia brother giwi na isumpak ni Kristo ang adlaw ipapahulay. Ang pangutana, ining gibuhat ni Kristo magsumpak sa adlaw
ipapahulay. Sakto ni Kristo na o dili? Wala sa iyo. So, muna yung sa punto mga kaigsunan. Uy, na itong mga amiga, The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, Mormons, ni mga kababay, mga missionary, kani sila mga, tanaw ito mga, kung pa sila kaning, tanaw mo, nagkinabuhi po nga, nagmisyon sa ilang tinumuan, kining The Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints, mga kaigsunan. So, ikatawa itong doon kababae nga nagtaga sa eksayal, kunya, kuhan kining naitatak diri sa kuhan, ito lang sistero, na naitatak sa isa dugan nga The Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints. Pero tamat pasabot nga ang The Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints na insakto ng reliyon. Kaya there is only one true church founded by Jesus Christ, the Roman Catholic Church. Kaya sa Biblia, naroon kayo nga sa Matthew 16 verse 18 nga, ingon ang Ginoong Kristo sa translation ng Kubani. So I tell you, Peter, upon this rock I will build my church. Even the gates of hell shall not prevail against it. So church singular. Kung churches pa, sakto no bang reliyon? Usara bang yun? Unsa mo ng tuwiga yan ang panahuna pagsulti ni Jesus Christ. One, matod pa ni Pope Benedict di 16 retired bago na namatay. 15 isundan nga matod pa ni murag dugay na kayong panahuna. Pope Benedict di 14. Nga, kining Matthew 16 verse 18 nga, gipahayag ni Ginoong Kristo nga, say, upon this na will build my church. Salin natin ba, Hois Petros et Sumera Petra, inibicampo Ecclesiam mea, et porte empere, non prevalebon adversosya. Tagakwak-kwak ng Sister Alma. Himot ko dito sa Kabangkalan dito, Banilan, sa part sa Chimane pare sa Mandawi, Kisuntingan. Na ibitar ta ni Brad Mario del Sirna. Doha to na ka-imbitasyon ako itong Merkulis nga sa Session 4, gibitar po ko sa police session nga mga police boy na mati dito itong anong Merkulis. Pambita Civil Last Words. Pagkuman, kagapon dito sa Sulunyon to, sa Lovers Chapel, Pine Tree. So, paglatin ako dito mga kiksunan, taga-kwak-kwak, pero tanaw ng Mandawi area, may bukid. Mga kiksunan, murag, nalay kalibunan, pero may bukid. Lahir sa Cebu City na idagong bukid. Yan sa Pardo, sa Lahog. Pero dito napita, mga kiksunan, way bukid patag lang Mandawi. So, nahimo tama namati nga, mayon taga-kawakwak sa linatin. Kaya buratan ni Arning Lariusa nga sa balot sobrando nga master sa orasyon natin. Sa ito rin si Brad Arning, ito tagikan nga usan sa mumulong sa ining Civil Last Words of Jesus Christ. Turong bulong, Julius Rawas, marang na mulong po, si Brad Jerome, Brad Dixie, Brad Jikio, Brad Kent, Brad Chris Arcay, o si Wilio, o si YD, o hari sa sumay sa tisa, Cebu City, Brad Jeffrey Glusa. So muna na sa DY, ER Island FM sa Dulo, Cebu City. Wate programa ron kay Merkulis o Birnes akong live program nito, alaw na alas 2 sa Island FM. Pero sa CCTN Channel 7 o sa DYHP, ang kauban ko sa City Palabras sila si Bradshaw Parandes, Atty. Rafael Maniok, Dr. Rene Bulisero, si Bradshaw, si Adam Jikio, Sister P. Marino, si Waydiana. So sa DYHP o sa Channel 47. So binasanto na mga kaigsunan niya, malandong ta ang sentro yung karong panahon na mo ang kupisar sa pare. So dito napita mga remote area ba, mga sudunon, naghang yung mga tao nga way kupisar. Naginumdong ko bayan ni Rivera Padre Del Walio, kung na amigong pareha,
dito pa rin nasay sa Carmen Bohol. Kada semana akong imbitar ni Pader Dilwalio. Kami si Padidoy Javier ito, Brad E.G. Bohol. Kada semana kay nama sa Perles FM dito mga kaigsunan. Natay programa sa ining military session man dito sa kampo na naapoy FM dito mga kaigsunan. So, katagan na niya, ang koro-paruko may mabuota na niya mananggit mo sa dito sa sesyonan. Sumato yung experience sa to dito, niya matod pa ni organizer Rolando Plaza is watching. Rolando Plaza sa chairman sa DC sa una sa Dipata Minglanilla Cebu. So, active Katolik. Muna nga ang punto niya mga kaigsunan nga ang ining pagpambit ito sa pulong Ginoo doktrina sa Iglesia Katolika Romana, Roman Catholic Church. Mogi focus. Matupang Reverend Padre Dilwalio na matod pa niya mas mayo ang mga pare ang mga kumpli sa bulihan sa. So, muna sa buto sa mga kaigsunan, okay na, diba? Chief, nene. Lagi ang gobyerno, Roma 13, ang kagamanan itungkol sa Diyos. So, muna nga, asa sa mga punto mga kaigsunan, nga ang matupa ni Reverend Padre Dilwalio, mura classmate ni Padre Dinis Kumumot ni Patro, Dakar niya, umangko ni Bishop Sapilo Kumumot, nga umabot ng Santos. Pero, matupa niya ang mga pobre sa pulihan sa mga pare kay karena mga high class ng mga tao, dili focus siya kay akong himduman mga kaigsunan, akong actual experience. Labi na sa Juan kining karang sakay ko Juan taxi ng e-bike balabal gabi padung ko sa dito sa Kasuntingan akin sa Kamangkalan niya ikan sa Patribul wa sa kubisang pare ang mga siyam katuwid. Ngayon bansan ka na-diverse musikat, 20 katuloy ko yung kubisang pare. Pero di na ito si Andres sa lungsod sa Simarando, nakailan ko si Sarama ito na wakong balik rin. So tingnan ang sister? Nung tagiya o kuhan nito? Nakuhan ba? Oo, wala na. Waring ta katuloy kapin, wasay sakramento gulpis ng sa natuman. Lupigan, ang uban ito niya. Malagi nga, may tamingan nga hangtod ka ng buhi ta. Niya, ang preferred na wa ta kabisal sa pare. Dati, salam mortal. Delikado ni kamatay. Dito sa Perno. Kisay gingon na si Santa Teresa of Davila. Patron sa Talisay City. Ingon. Ngadunay pananaon si Santa Teresa of Davila. Bisyon ba? Ngadunay mga talaga na kahu. Padung sa Perno. Unang utana si Santa Teresa of Davila. Kinsap to Ginoo. Anahog sa Inferno. Mga Katoliko ba, mga Protestante ba ito? Nawa katuman sa patulunan sa Iglesia Katolika Romana ng Inferno. Nitubagan Diyos. Dili. Mga Katoliko to. Naabdan sa kamatayon na why kumisan sa pare. So, galing Holy Week or Christmas, paano may Christmas? Last sa mga kagapon, at tapos ang Bernes. Apil parang, sabado parang umma, binita ang putay man. Yan, Holy Week. Ibalik-balik na sa RCC, Roman Catholic Church, para ang mga tao nga huwag kupisan sa pare sa miyaging 2022, 2021, 2020, 2019, matras, makahimo na pag sakramentos kubisal karong 2023. Sama na itong kuan kining inoon murag wa pa ko'y naagdarong nga na itong sa balista na nga napagpisal ko sa Reverend Padre Villar sa Fernando nga 70 Adventist
nabutigan sa pastor. Pero, ibalik si Katoliko. Pero, uban ato na napaambitan na akong ingnan kagabi wapa mo'y kubisal ay sister na brother, sa wala pa. Kining, naiming magayo nga, kuwan, kining, nata sa Warisma o si Manasansa. Kubisal lagi ba? Sa obra, kubisal mo niya. So, nagkanto sa mga pumutan na gabi sa ato kong itubang. Actual. First time ito na ko ni-actual itong lugar. Ano rin si Brad Juby o si Brad Ray o si Wilson sa mga Brad Mario Siram na Civil Minister puli sila niya na under sa Gitsimani Paris Church Mandawi area. So muna itong actual experience kay ang experience usan ay ka-importante. Kaya itong mga apostoles kuyog ni Jesus Christ walang patoy mga parokya sa maros mga parin. Mga kaigsunan. Nanay parokya sa San Fernando, sa Mexico, sa Naga, sa Minglanilla, Tabunog, Pardo, tanan. Pertinigan ng Paris, parokyal, ng Paris Church. Pero, ang mga apostoles sa una, nagtago-tago sila, nanuman, ang ilang maestro, na mo si Jesus Christ, magtutulog. Matino naman. Nagtago-tago ang Kristo sa una, sa 1:11:54. Wa siya mag-expose, kaya takpan mo siya. Kaya dili pa panahon. Kaya tulo pa ito yung mission dito sa Jerusalem. Ako ba sa panahon, nadakpan ni Kristo sa mga Hudiyo. Kaya kini mga gini si Kristo naghanang nagkabigat. Ito mga ako si Bangilo Ibrahim ni Cibol. Napaperto yung nga daghanan na nagkabig. Kaya lupig na inida. Kaya itong ituhuan nga Diyos. O man ang kadapadir niya. Divert masalain anuan mga kaigsunan. So muna yung sa punto po na yung mga Hudiyo nasuko mga kaigsunan. O kaya nasuko siya muna nga kining mga kaigsunan kining ang kasina ba sa mga Jewish muna hinungdan na magdakop niya mag-isod sila o dakop ni Jesus Christ kaya murag update kayo kaya mga dagang schedule sa Jerusalem. Usa sa teknik nga gigamit si Judas Iscariote, usa sa mga kining apostoles. Kargado bitaw nga kining mabudhian bitaw. Ang usara sa grupo yung kauban nga. Muna sa Juan 6:30. Juan 13:1 to 25. Kanan, nag-isgot ang Judas. Naingon si Kristo, mas maayong awa matao ng kawana. Usan ninyo kamusos. Usan ninyo yawa. Ito ba nag-isgot? Ato pa di ay, ang gigamit sa yawa, ang kauban, natural, tungod sa manimata. So nadagyo ng maong si Judas. Usa sa mga example mo na to si kining usa na yung si sa katawang pusgan nga taas po Samson nasa karagtugon na ang iyang buhok kanay nga kung dili maputulo taas kanunay pusgan nga siya. Ano yung isulinahan sa mga Hudiyo dito napita. Kung sa may teknik sa mga Hudiyo, sa mga nasuko ni Samson, ang iyang asawa, ikubinsel kung ilang kwarta, o gingnan, putla ng buhok na ikatulong. So, o tinuod yun. Ikwintro si Samson, wa yun ka, kuhan mga kiksunan, wa ka magamit ang kusog ni Samson. Pero diya sa lamang building mga kaigsunan na kuhan kining nagigaway si Samson iwan may kusog lupig isang mga away ni. Pero dihangyo sa kayon sa Diyos. Ginoo labing kamanan.
Ito kung gusto na ibalik, bisa kausan na lang. Yan namas building na ko kayo. Oo. Gamit ni Samson, gialsan yung building. O nadatugan ang iyang mga kaaway. Apil si Samson. Tapla sila. So muna nga ang Diyos ay mukhatag magiging bisagwa na siya ay usog yung mga kaisuna. So nagamit niya po. So muna nga ang punto diya nga ang sidekick at yung mga media nga ipang tirahan murag ay mga hulungiyong mga suspect kung ubat nas dool. So muna nga usa sa punto nga ang yawa wise kayo. Pero wise ang yawa ano mo na deliverance ng iyong pining exorcism ang yawa, di man musibat, bright mo ka. Anong doon sa mga pare na exorcism? Musibat mo na siya kay bright mo ka. Ito yung gilay nga nadiya. Mana nga sa punto mga kuwan. Ato na gulay si Brad Albarico, Brad Dixer, Fortaleza sa mga deliverance sa Cordoba, o GPT, si Brad Marco, Mario Alco. So, muna ko sa punto mga kaibigan na ang mensahe na ito mga kaibigan, yan yung mga ulit na kita mga Katoliko o yun na ito. Brad Ilyong, Brad Iman Impinado, Brad kining Brigido Organisa. Salamat din Brad Brigido Organisa sa mga upload sa mga debate na ito niya. Kining kuan ba kining sa mga punto nga kuan kining Brigido Ornesa kining sa video sa atong live o kuan mga kaigsunan kining Empleo Ricky nga warag matod pa ni John Republika kagabi dito sa Mandawi na kunoy siping Catholic Independent nga nag self-preaching sa merkado sa Mandawi. Ningon ang uban nga lain itong reliyon. Pero ningon ang uban nga dili ito si Empleo Ricky ito kung ingan sila pasin ba. Kanang pinabali ang kalo, sundo-sundo po siya na ko. Niya, kanang kusog mo view sa live ni Iway di. Niya pong ipalanog niya sa Mandawi. So na mga Catholic members may sugong sa magbantala sa may balita. Yagda man as Ginoo mga kaigsunan sa Marcos 14:9, Matthew 26:13 nga bisan asan suok sa kalibutan iwali ang may balita aron paghandom sa gibuhat ni Kristo. So muna yung sa punto mga kaigsunan nga ang pagmantala bisan asan suok. So nata sa lugar nga ganang unexpected why hanay walita muna gibuhat sa mga apostol sa unang panahon. Unya, Brad Septopel Laborando, Brad kining Joel Bakiran, kami kaburan Vice President, ada mampir ang Presidente, Lakwel Joel, o si Uban pa, Romeo Gumira, le Minister sa Kapitol. So muna mga kaigsunan nga usa sa punto mo. Ano na ipanuntihan sa linatin ganayon? Non potis isi diutorno, cui non subis spirit. Nagkakwakwa na, mga kaigsunan. Walay prinsipyo nga mulungkat, kundis kamaturan ni masukan. Ger Pantonial, asa na napita by the wedding? Ani sa Berando, brother. Sa lungsod sa Berando, niya, orang trisin ni katuig, adunay Bible exposition, Brad Wicker, Patronial, Barugana ni Brad God Kanatay, Pagkailan ni Milky Gilig. So muna nga sa punto nga, wag, kining ang nanay sa Berando niya, ang gidugay na ni Trisin ni katuig. Kaganina, nagkuhan pa ni Brad Arning Larissa, nga nag-ambit wali sa kining silang balay. Mansyon niya. So, mga kaigsunan niya, ang mensahe niya nga atong ika-apit, ang kamaturan,
doktrina kay perking naghanang mga Katoliko ignorant Katolik. 90% ignorant Katolik. Bisan gani ang CFD, Catholic Faith Defenders, wa gani mag-reconcile natin karon, wa magkasinabot, gumikan sa issue, gaday literal God ganatay. Wala ano man, nayuban nga, simple nga, okay na kay, kung naman na, gaan ka na isyo, si gaan, Diyos patay, gaan na nga, i-raise manudlo at gaday literal, divine person day literal, bisag mapare ka, o dili pare, members of the Roman Catholic Church, nga nanudlo sa iyo, matod pa sa usa ka obispo, si Bishop Dr. Ludico, nga sa fundamental sa Catholic dogma. If baptized persons deliberately denies or doubt a dogma, properly is guilty of sin or heresy, and automatically subject for excommunication. Mapare ka o dili pare nga nabunyagan ka sa Roman Catholic Church, nga nanudlo kag sayo dili nagkakatoliko. Ni si San Pablo mingon sa Galacia 1 sa 18, bisag ang hilpang nanaw gikan sa langit, waris San Fernando lungsod ipatunglo sa Dios. Sa to pa kanang mga pare nga nanudlo divine person day literal ipatunglo na sa Ginoo. Mga simple sa palo lingkod Gonzaga, Gonzaga nga handog garuwa nimo matubag si Brad Louis, taga Negros, murag migo ni Sintopel Laborado, Jaime Carmelotes, pero gan ka nantay si Sintopel Jaime. Niya nasa Norberto, membro sa Ramonisip, napod rin sa Mindanao, Usamis, Rajiwan Basines at na-recognize, Nels Librando. So muna nga, ang punto niya nga, nanudlo kag sayo, doktrina, bisag ang Biblia gani mga kaigsunan, atong pasahon, nabasa na ito sa kanyang ay pulong na sino. Atong pas ni San Pablo sa 1 Timoteo, 1 Timoteo chapter 1 verse 17. Dili ta mo hinuyon kay, kung hinuyon ta, mubiya na sa Katoliko. Ano man, o hinuyon na tanang sayop na sa panudlo. Mubiya na sa Roman Katolik, kumunang kalagiya. Kaya ang sayop, huyon na tanang sakto. Kaya mga presente, mga itong Mormons kanina lagi, ay sa tinuod, agad na yung kwentro pa na dili na yung makiklintugi formal, pero sharing lang, discussion, nga ako yung pumunta na the Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints. Where can you read in the Bible? Wadi na matubag ito karon, unbiblical na. Subhak na, wa man sa Biblia. Ang ato basahan rin ang Seventh-day Adventist was Biblia. Iglesia ni Cristo, wala akong sa Biblia. Born again, Bible baptist na. At ano rin si attorney si Kipidias. Iya sa St. Francis Funeral Homes. Kung yung amigo niya, nagdayalubi diskusyon may kalima kigil sa patid nga abogado. Kikso na des nana sa Dumlog, Calisay City, niya ito na nailog abogado at not certain. Idol ni Genesis Social Republic. Ato basahan na ang 1 Timoteo 1:17. Niyo diri nga, now unto the King, eternal, immortal, invisible, the only wise God. Sabi siya pa, ang Diyos way sinugdan way katapusan. Tugba kayo sa fundamental sa Nagkatulog-dugma, page 36, the second divine person is eternal. Kunya diri eternal. Matod pa ni San Agustin sa Kasantos, ang eternal, constant, present. Kung namatay ang second divine person, dili siya eternal kay constant, present yun. Nihunong na nuwan. Muna gamit ang saktong palisobiya. Niyo dili nga immortal, why kamatayon? Invisible, dili makita. Only wise God. Wise na Diyos. Wala kayo bayad, no? So muna nga, tataw o klaro ay sa Biblia lang daan. Nga perfect si Peta sa mga CFD, Cebu Fire Department nila, o sige pagkita debate. Catholic Independence God, dahil literal, divine person dahil literal. Ako naging klaro nga, karoon kay, na si Tata Felicita sa Urma-Urmo, ningon ba nga, kung saan man ang grupo sa social media, Brady Wedding nga,
Mang-recruit, mag-sibling, magpasako. Karuhana, kung saan na Catholic Defenders, gadahin literal o gaganatay. Gadahin literal lang, taga-urmok. So, nangita, nag-discarte yung usang pag-kubinsir sa mga gaganatay. Dili madala na, kay ang sayop, di ka nakabarog mga kaiksuna. Di nakabarog. Kaya ang kamaturan, nagpupiling gina, mga kaiksuna. God is always alive. So, muna nga, ang usa sa mga punto, sa pulong lang sa Diyos, Diyos kanunay buhi. Nga naman, immortal God. O niya, sa Catechism of the Catholic Church, number 86, ang magisterium, Pope and the Calisan of the Bishop, is not superior to the Word of God. Dili labaw ang magisterium sa pulong sa Diyos. Biblia ni Word of God. Asa mabasa sa Biblia, ang Diyos ang matay literal. Di mo ito ba? Divine version na literal. Zero. Kanang punto por punto niya sa muna nga ay pare mo na suportara na divine version na literal. Na-appeal yun ka sa iyo. Muna nga itulog na to ang tinuod yun kaya dito. Yun ang tala mahadlok na ako maliwati sa madlok ako sa kabalo. Nabanggitan. Mga kaisuna. Muna nga matubang ang tunay Marcelo Bacalso. May hapras tudlo ang mga pare na Santos. Kaya naman, hadlok man. Matod pa sa anong tiyong salin natin, biyate mortoy kuin domino morito. Mulahan ko tao, nagpagabatay ng serbisyo sa gineo. Pinanay ka itong sitrisya. Ito mga hadlok, marang yapon nga, dugay na mamatay, mabahandi, kwarta, naghan kayo, na pertinihan ang kwarta niya. Sa kinan, tukulahaw lang mamatay, hindi madalag yun. Waktiran yung kuhan nyo niya, kutkut, anay yung tayak. Sa kalang, wala nga sa punto magigsunan nga ato ng pamalandungan nga ang kamatayon, kalit kayo. Huwag ipili. Sa kung mo kagamhanan. Yung uban, urumon, yung uban, nabanggaan, yan na po sa kinan nga, kabangga na. Ito kibawa na. Niya, nagkama na. Niya, yung plano, kras, uban pa, lidong kusong kayo, bagyo, niya, gubat, so naghangin ka talagang masakit. Naam na sa balang kasulatan. Jeremias 29:19. Ito mga tao, padadaan ko ng mga kastigo, mga kagutom. Kuhan ka rin, karang, natalagban, mga sakit. Kaya kiniso na mga tao, nalimot sa Diyos. O nalimot sa Ginoo. Nalimot sa matuod yung Iglesia. Ang Diyos, kikalimtan, ang Diyos nga buhi. Yung ingom sila nga, nanudlo, prandiwede, namin sa social media, kung namin sa kong silbong, igamit kong live. Nanudlo nga ang Diyos. Mga tudlo, ang dilig mamatay erehis. Oh, sa San Pablo, erehis ang kapil ng Roberto. Pastilan mo na yung presubiyay. Ang Diyos, Roma 1:23, ang Diyos, walay tumatayo. 1 Timothy 6:16, ang Diyos, nagpuyo sa adlaw, nga dili maduol. Grabihan di maduol. Niya, ingon namatay naman. Seperti sa iyo pa ng mga kon. Diyos rebel, marang, brad, chiki, brad, naman ang brad. Marang di ko kaniso na sa tipadilya, brad. Marang konsumsi ka mga, marang ugbanan ni buhon nga, dali man, tulos plasa ni Bridge na uwil mga plasa. Hindi tayo mga plasa, brad. Brad, chiti. Inanglan mo na, kaya gamit mo na po. Marang si Sister Alman, gamit ka na nga plasa. Barot na. Huwag ito barot mo. Ano ba dahil? Kumana yung sa punto mga kiksunan nga atong ika-ambit mo itong model. Kunya, pero sa mga teknik kaya mga tulog bitarong gabi, mangyaw tas Ginoo. Bisag wa tayo kung bisara sa pare. Ay, mangyaw tas Ginoo, natangi kong higayon. Kunya sa teknik, higayon, na magkupisal ko si mga subinto, mga mga pare sa Iglesia Katolika Romana. Kaya andam ko mga bisal. Muna nga, mga preporta natin sa lang mortal, gawa ito isubin ka ito sa subintos ng mga pare. Kaya naingon sa Iglesia, sigo sa Biblia, Biblia, kung makasala ka, isubin ka ito sa pare sa Diyos. Asa ko no? Sa pare sa Diyos. Isaiah 61:6. Pare sa Diyos. Kung saan na yung mga pareya, karunihan mo ganyan, Marcos
10:14. Sa King James Version, ano nga He ordained 12. Saan ba? Hagyot. Pero na hagyot. O niya. Usawa mo na ito na pagkuhan mga iksunan na kining maong pare sa Diyos. Kuhan kining larong na naa si Iglesia Katolika Romana. Nasa Tito 1.5 sa Bayrems, Bible of Latina, Vulgata. Hubad ni Monsignor Preno Copido. Matagungsod, mataglugar. Naa diha mga ordained priest. Why not? Dili itong isisi nga Apostolic Catholic Church at pagkang dito sa North Cebu sa Miyagi. Nga sugo ko sa mga pare sa ordained priest sa Roman Catholic Church. Nagbisa-bisa sa palay. Kadagyan na ito nag-testimony mga kaigsunan. Actual experience. So wala nga, ang punto niya mga kaigsunan, agar recognize si Kwan, si Ilbar, so na amigo, di Padre Rick Mendes, bisa gini, may luanay sa mga tarungan, sa God Idisyo, Ari God is always alive. God cannot die. Divine person, God cannot die. Ngadto mo sa proper subject na divine person, what tayo mabasa na divine person, child na kira, una-una sa nagbalog yan. Mga kaigsunan. O niya, Brad, na may mutana dito, ito na yung tanawang dito. May bram na, City Cafe na lang, itong tanawang ng may cellphone na ito. 7:32 na lang. Okay. So, mali ito, ipambit mo rin sa metro din yung ipahayag niya, hindi mo nga. Dininood yun ang sunod. Ito sa Ginoo. Kanang natin mga pagsulay, basta din lang ka usurilid, dininood yun. 5 munchkin. Ito pa. Bebrad. Saan eh? Balon sa kabalaran is what safe. Biyawag na. Balon sa kabalaran. Unique siya. Ay pag-view niya ng mga kiksunan niya sa kuwan ng uban sa amigo dokumentarista, but safe. Roger si Franca, uban pa. Mga kiksunan. O kining usa sa mga Dani Malihas Katedral. Si James Lusarata, magpag-great kinili siya. Kita may gabon, sugat pa nung katedral sa kay para manawi. O si Kwan, kining si Marwell, o si so uban mga Jipel. So kunay mga active na Yes Cathedral chapter o uban pa mga kiksunan. Si Kwan, kining ito mga kuhaan ka ng mga diehard ba sa Katolik kaya kining atuwa community membro ng Batas Katoliko. So ang tagiya sa Roman Catholic Church dili si FD dili Juan pare dili obispo dili sa tubaba ko dili si Kristo mo tagiya sa Roman Catholic Church. Muna nga siya may itong sentro si Kristo papabusanon huwag makahimo ni Kristo nga siya pa humility ikan sa downtown area sa Jerusalem City, along sa Kalbaryo, dito sa Golgota, nagbalansan sa cross. Wa gyud mo gamit si Kristo siyang isip Diyos, kamahanan mo na. Iyang isip tao, nagpaubos ko siya. Ang mga tao, mabikilan ganin na ito nga masingkahan, mabikil si istorya, masuko na yun, mabaligla na yun. Kaya, buwan mo, tira pang yun, dili mayo na. Muna nga, humility is always walking in the road of truth. Santa Teresa of Davila. Disol kay sundon. Ang pagbubos mga kaigsunan. Auban, baka na. Bubos, istorya. Pero sa actual, experience na ito ng mga kaigsunan. Nilay, nagalagan pa sino. Pero nilikoy madahin mga kaigsunan. Munang uban, sige kalawat. Sige pangawat po. Musay po't pasabot ang mato ba ni Grandmaster sa Latin mo sinyo, CJ. May tanong yung buling do. Kung saan man ang sige pangawat, sige kalawat, sige pangawat, kung sinyo. Sige kalawat, sige pagpakasala. Muna pasabot na lang. Muna na sa bit-bit ng groceryuhan, si grocery, dibusyon mo ng grocery, dili man na obligasyon. So dibusyon, ang bunga sa dibusyon, na mahimok ang buutan. Matarong, pero naiuban, tag 2,000 mo balik-balik, si dibusyon, si grocery, huwag bunga sa dibusyon, huwag may kusaban.
Muna nga, gibalik-balik sa si Roman Catholic Church nga ang Holy Week para adunay ay magliko sa pagtuo adunay chip-chip sa to. Pagkata. Mura na ito mo na. Pag-unsa na importa nga kuwan bang wa manay hindi mo na dahil sa akin idol ang mga Illuminati really good to recognize mga anti-Christ dagang kayo ato request si nangutana mo to si Kuano Ludong Inohaldo taga Pinamuhan kauban ni Brad kini Arman nga sa Bible study dito sa wa pa pandemic Brad naundangan na doon namatay ka presidente si Pedro yan take siya na ko nga asa to mabasa Brad nga birthdayhan na kailan ko'y birthday padunggo sa Cebu City it takes so murag build area ko ganina kung imo lang ihaog nasa Ecclesiastes 3:4 at 3:4 na pa naman maglipay kailan birthday maglipay mo na sa Lucas 2:41 sa 12 katuig pasiso sa to 12 sa una wag sa kaputusin ang pagkatao na rin so na ko na bata pa siya angko na abot ang 12 sa ulugan so sa Osea 55 Biblia ano ni haray sa ulugan sa natawhan so masabot na ito nga ano na buhay ko yan na dili mabasa din ang bulit na pero masabot mga tekso na kaya Biblia masabot pa na din prinsipyo sa simbahan nga mabasa mo na wala nga sa punto mga teksunan nga hindi ako paambit sa Bible Action Rally hindi sa San Fernando so wala nga isang buhay tao na interesado kayo pero naging makabib sa gamay kaya tuyo sa Diyos usap na tao Lucas 15:7 Lucas 15:7 usan-usan lang ang tao nga mapadaulos kino magpista langit unya natin rewards kino Santiago 5:18 nayuban nga daghan kayo pero daghang kinaminaw way usa ka mo nakabig ano man nagligaw-lingaw ni tanutan-aw ra nito anong naayo sa Dios di mo na kinahanglan sa Ginoo makabig na to mo na usa sa paglagad ini kinibutan salamat iyo Sister Almas Brother Pislatoy Brother Brasil Brother Slawas orang kung si ini isa pa tong si Anyong murag-buwan mga magalaga di man luyaw ni uman pero wala gina nga sa 1 Corinto 9:16 katong magwali nga ni undang sa magwali maalaot ang tao ano man mo kita wa tayo undan na mga kaigsunan wala iti manina mga kaigsunan ya matud ba ni Brad Iman ni pinadaw tumigo sa ni Joseph kanina dito mo Brad is sa South Korea sa ni idol ni si St. Philip Neri ngayon. Think of yourself that every day is a blast. Hinumdumi kanunay, mo na imong katapusan. Munang sigun sa kanato, kwartahan, Hope 4:20, Hope 34:20, buhi pa sa buntag, bihoy pa sa utoy, gabi patay na. Yan. Ang prepared na natin sa lamportal, siya ko'y delikado may impirno tali siya yung batama. So muna ito, ikapapit mga tinsunan niya, ining kuhan, sa punto mga kiksunan, nga kiring kapuson tani sa mubo nga pagampo o mga dawa madayon ta mo nibati ni Adventist Bible Baptist masin kay ingon siya chatin ko iwede kay naikakulian siya grupo nga ika-29 mo na natugi last mo debate sa Cordoba pero Patrick to moderator sa miyagi kung madayon plaza ni Benicia o guban nga si Joseph Soday sa batong na schedule na debate ugma sa Plaza de Benicia public area. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Salamat ang Ginoo sa gayon na mong gihatag. Gikan na hanto ni mga orasa, way kakulian, way katalagman. Kinita na mong ipangayo, pinanggi sa ngalan ni Ginoo Jesucristo, o sa panabang ni Birhen Maria o ni San Luque, o ni San Isidro Labrador, o sa tanang angil mga santo sa langit. Amen. In nomine Patri et Filius et Spiritus Sancti. Amen. Tagakwak-wak mo natin ang system. Brad. Oh. Balot.